Naimbag nga aldaw kada kayo amin. Tamang pagbati sa salitang Ilocano. Yun ang ating pag-uusapan sa video ito. So stay tuned and make sure to watch until the end. Tamang pagbati sa salitang Ilocano. Magandang umaga. Magandang umaga. In Ilocano, naimbag nga bigat. Naimbag nga bigat. Please take note, kung titignan po natin, ang dapat na translation ng maganda is napintas. Maganda, napintas. Kaya kung susundan natin to, dapat ang magandang umaga is napintas nga bigat, which is correct naman. Pero usually sa pagbati, ang nakasanayan ng paraan na imbag nga bigat. Na imbag kasi is mabuti. Pero gaya ng sinabi ko, eto na po yung ginagamit ng mga karamihan, eto na po yung nakasanayan na tamang pagbati sa Ilocano. So ang magandang umaga is naimbag nga bigat. So again, magandang umaga, naimbag nga bigat. Magandang araw o magandang tanghali. Magandang araw o magandang tanghali. In Ilocano, naimbag nga aldaw. Naimbag nga aldaw. Next, magandang gabi. Magandang gabi. In Ilocano, naimbag nga rabii. Naimbag nga rabii. Ngayon, pag-aaralan naman natin ang tamang pagbati sa Ilocano kung ang kausap mo ay isang tao, dalawang tao, or maramihang tao. Ganito ang tamang paraan. Magandang umaga. Kung babati ka sa iisang tao, magandang umaga sa'yo. Magandang umaga sa'yo. In Ilocano, naimbag nga bigat mo. Naimbag nga bigat mo. Kung babati ka ng dalawang tao sa umaga, magandang umaga sa inyo. Magandang umaga sa inyo. In Ilocano, naimbag nga bigatyo. Naimbag nga bigatyo. Or pwede rin, naimbag nga bigat kanyayo. Naimbag nga bigat kanyayo. Pwede rin, magandang umaga sa inyong dalawa. Magandang umaga sa inyong dalawa. In Ilocano, naimbag nga bigat kanyayo nga dua. Again, naimbag nga bigat kanyayo nga dua. Kung babati ka naman sa maraming tao, same pa din sa umaga, magandang umaga sa inyong lahat. Magandang umaga sa inyong lahat. In Ilocano, naimbag nga bigat kada kayo amin. Naimbag nga bigat kada kayo amin. Magandang araw o magandang tanghali naman. Kung babati ka sa isang tao, magandang araw o magandang tanghali sa'yo. In Ilocano, naimbag nga aldaw mo. Naimbag nga aldaw mo. Or, naimbag nga aldaw ken ka. Naimbag nga aldaw ken ka. Please take note, kapag ang kausap natin is kaedad or kaibigan, usually ito yung ginagamit natin. Halimbawa, magandang araw sa'yo or magandang tanghali sa'yo, ang Ilocano nun is naimbag nga aldaw mo or naimbag nga aldaw ken ka. Pero kung ang kausap natin is mas matanda or mas kagalang-galang, ang tamang pagbati sa Ilocano, naimbag nga aldaw yo. Naimbag nga aldaw yo apo. Mas magalang kasi yung pagkasabi. Naimbag nga aldaw yo or naimbag nga aldaw yo apo. Ayan, so kahit iisa, naimbag nga aldaw yo. Okay, so ulitin po natin. Ang pagbati sa Ilocano ng magandang araw or magandang tanghali, kapag iisa lang ang kausap, magandang araw sa'yo. Or in Ilocano, naimbag nga aldaw mo. Usually, kapag kaibigan mo or kaedad mo, ito yung gagamitin natin. Pero kung mas nakakatanda, kahit iisa ang kausap natin, dapat mas magalang. Paano? Naimbag nga aldaw yo or naimbag nga aldaw yo apo. Okay.
Paano naman kung babati tayo sa dalawang tao? Magandang araw or magandang tanghali sa inyo. Magandang araw or magandang tanghali sa inyo. Sa Ilocano, naimbag nga aldaw yo. Naimbag nga aldaw yo. Or pwede rin, naimbag nga aldaw kanyayo. Naimbag nga aldaw kanyayo. Pwede rin, magandang araw or magandang tanghali sa inyong dalawa. Magandang araw or magandang tanghali sa inyong dalawa. In Ilocano, naimbag nga aldaw kada kayo nga dua. Naimbag nga aldaw kada kayo nga dua. Kung babati naman tayo sa maramihang tao, magandang araw sa inyong lahat or magandang tanghali sa inyong lahat. In Ilocano, naimbag nga aldaw kada kayo amin. Naimbag nga aldaw kada kayo amin. Sa gabi naman, kung ang kausap mo ay iisa, magandang gabi sayo. Magandang gabi sayo. Naimbag nga rabiim. Naimbag nga rabiim. Kung dalawang tao naman ang binabati natin sa gabi, magandang gabi sa inyo. Magandang gabi sa inyo. Naimbag nga rabiiyo. Naimbag nga rabiiyo. Or pwede rin, magandang gabi sa inyong dalawa. Magandang gabi sa inyong dalawa. In Ilocano, naimbag nga rabii kada kay nga dua. Naimbag nga rabii kada kayo nga dua. Kung babati naman tayo sa maramihang tao sa gabi, magandang gabi sa inyong lahat. Magandang gabi sa inyong lahat. In Ilocano, naimbag nga rabii kada kayo amin. Naimbag nga rabii kada kayo amin. In addition, kung gusto nyo na mas mag-sound kayo na magalang, pwede nyo gamitin ang salitang apo bilang respeto. Example, babatiin mo sa umaga ang isang lola. In Tagalog, magandang umaga po. In Ilocano, naimbag nga bigat yu apo. Sa tanghali, magandang tanghali po. In Ilocano, naimbag nga aldaw yu apo. At sa gabi, magandang gabi po. In Ilocano, naimbag nga rabii yu apo. Ayan, so recap po tayo sa mga napag-usapan po natin at natutunan natin sa video ito, mga tamang pamamaraan sa pagbati sa salitang Ilocano. Magandang umaga. Naimbag nga bigat. Magandang umaga sayo. Magandang umaga sayo. Naimbag nga bigat mo. Naimbag nga bigat mo. Yun kung kaedad mo or kaibigan mo ang binabati mo pero nag-iisa. Again, magandang umaga sayo. Naimbag nga bigat mo. Pero kung mas matanda or respetadong tao, ang gagamitin natin, magandang umaga sa inyo. Magandang umaga sa inyo. In Ilocano, naimbag nga bigat yo. Naimbag nga bigat yo. Or, naimbag nga bigat yu apo. Naimbag nga bigat yu apo. Magandang umaga sa inyong lahat. Magandang umaga sa inyong lahat. In Ilocano, naimbag nga bigat kada kayo amin. Naimbag nga bigat kada kayo amin. Or, naimbag nga bigat kada kayo amin apo. Magandang araw o magandang tanghali sayo. Magandang araw o magandang tanghali sayo. Kung kaedad mo. Pero kung mas nakakatanda or mas respetado, magandang araw o magandang tanghali sayo. In Ilocano, naimbag nga aldaw yu or naimbag nga aldaw yu apo. Magandang gabi. Magandang gabi. In Ilocano, naimbag nga rabii. Naimbag nga rabii. Magandang gabi sayo. Magandang gabi sayo. In Ilocano, naimbag nga rabiim. Naimbag nga rabiim. Kung kaibigan or kaedad mo. Pero kung mas nakakatanda or mas kagalang-galang, ang magandang gabi sayo, in Ilocano, naimbag nga rabii kada kayo. Naimbag nga rabii kada kayo. Or naimbag nga rabii yu apo. Magandang gabi sa inyo. Magandang gabi sa inyo.
naimbag nga rabiiyo, naimbag nga rabiiyo, or naimbag nga rabiiyo apo. Magandang gabi sa inyong lahat. Magandang gabi sa inyong lahat. In Ilocano, naimbag nga rabii kada kayo amin. Naimbag nga rabii kada kayo amin. Or, para mas magalang, naimbag nga rabii kada kayo amin apo. Naimbag nga rabii kada kayo amin apo. Ayan, so sana po ay nakatulong ang videong ito para po sa mga kababayan natin na gustong matuto kung paano magsalita ng Ilocano, lalong-lalo na sa tamang pamamaraan ng pagbati gamit ang salitang Ilocano. So, kita-kits po ulit tayo sa susunod nating video and tutorial. My name is Dao. Thank you for watching.